Yan talaga. Ayan, kapag nakita nyo itong video mga idol, ayan, pa-share naman. Ayan, ini ang malanit sa kantahan ng mga idol. Ang Ilyas ng Bakakay. Uyog-uyogon mo. Talaga ng mga idol. Daw si Emil aja talagang langit si Rema. Ilyas ng Bakakay Albay. Uyog-uyog mo ba kaya na? Remo. Now that's Hayansan family and Basaysay family.